politikong kurap. Paalala lang po, Gago inyo, mga tanga! hindi lang pera ang ninanakaw ninyo, o di ang kinabukasan ng mga batang tulad ko. Gago! Ang bawat pisong pinukurakot ninyo, katumbas yan ng batang hindi makapag-aral at pasyenteng walang gamot. Tama na ang pagnanakaw. Ang Pilipinas ay para sa Pilipino, hindi para sa inyo. Solid ka bang taga-suporta ng DDS? Isang like at subscribe, masaya na po kami dyan.